Umapila po ang pamahalang panlalawigan po ng La Union ng pag-unawa at kooperasyon mula po sa publiko habang nagpapatuloy ang malawakang pagsasaayos ng linya ng kuryente na nasira sa kasagsagan ng Super Typhoon Uwan. Ayon sa Provincial Government of La Union, bagamat humina na ang bagyo, nararanasan pa rin ang malalakas na hangin, dulot pa rin ng nagdulot ng pagbagsak ng mga puno, poste at iba pang sagabal sa mga power line. Dahil dito nananatiling limitado ang supply ng kuryente sa ilang bahagi ng lalawigan. Iniulat naman ng La Union Electric Cooperative or LUELCO na kasalukuyang umiikot ang kanilang mga lineman para naman sa line patrolling, mapping at clearing operations upang matukoy at maisaayos ang mga napinsalang bahagi ng kanilang distribution system. Tiniyak ng kooperatiba na ginagawa ng kanilang technical team ang lahat upang maibalik ang kuryente sa bawat tahanan sa lalong madaling panahon. Sa gitna ng pagbangon naman mula sa pinsalang iniwan ng bagyong Uwan, muling nanawagan ng mga otoridad sa mga residente na manatiling alerto, magpakita ng pasensya at makipagtulungan sa sinasagawang repair operations para sa mga mas mabilis at ligtas na pagsasaayos ng serbisyo. IFM News. IFM News. IFM News.